Hi guys! Welcome to my vlog! Ayun. So, tinatawanan po ako ng asawa ko. Gawa ng ang lagom daw ng boses ko. In fact, itong boses kong to ay gift ni God to. Dahil, ever since yung baby ako, pag umangawa ako, sabi nila para daw akong baka. Pero nung lumaki ako, hindi na po ako baka. Baboy na po ako. Yon. Tapos, hindi naman po ako ganito kataba talaga eh. Tumaba lang talaga ako. Gawa ng magbi-binge eating ako. Sa mga hindi po nakakaalam ng binge eating or binge eating. Teka lang, may nag-message. What? Yon. Kain ako ng kain. Basta yun na yun. Search nyo na lang sa Google. Kahit busog ako, kain ako ng kain. Hindi ko mapigilin sarili ko kapag, halimbawa, may naisip akong pagkain, kain na naman. Tapos mamaya, kain ulit. Tapos kain ulit. Ayun. Kahit busog na busog ako, kahit bloated na yung tiyan ko, pag may nagustuhan akong kainin, kakainin ko. So, nood kayo ng susunod kong vlog kasi gagawa ako ng vlog na kakaiba. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Iba-iba ang segment natin. Ngayon, panimula pa lang to. Ano ngayon? 18 ngayon. Bukas, 19. Birthday ni Rizal. Pinanganak si Rizal. Si Dr. Jose Rizal. Okay. Kaya walang pasok bukas. Ito, intro ko lang to. Intro ko lang. Huwag nyo nang alamin kung anong pangalan ko. Manood na lang kayo.